Great day to everyone. Muli na andito ang inyong tropa na si Maru upang maghatid ng panibagong unboxing for today. And for today, ang ating i-unbox ay mula sa Kimetsu no Yaiba or yung Demon Slayer na kilalang kilala sa buong mundo. So, ito ay ating 2/9 Hashira line. So, yun yung aking i-collect. So, ito siya. From Nendroid Series 1655 Shinobu Kocho. So, ito ay na-acquire ko I think this February or March nung nag-venture ako sa Akihabara. So, ito yung ano niya, yung Nendroid series niya, figure niya. So, without further ado, tara, i-unbox na natin to. Ang ating cutter. Buti nakahanap ako ng separate team niya. So, ito nga pala si Giyu. Dapat ito talaga ang una-una nating i-unbox pero by tomorrow pa lang siya dadating eh. Butit nakakuha ko ng order. Although hindi na mismo sa site, meron ako nakilala sa black market from Hokkaido pa, meron siyang isang extra. So yun, nakuha naman natin ng great deal. So, gawanin ko na lang din ng separate na video yan. So kay Bane ito, nakita ko na rin yung ibang reviews eh. Tandaan lang. Yung kanyang inner box, meron siyang kasama nito. So yun nga pala guys, ito si Shinobu is isa sa Hashira line din. Hashira or yung pillars na 9 pillars ng Demon Slayer. So ang kanyang category is Insect Hashira. Yung talagang tinatarget ko na makompleto eh. Makompleto silang siyam. Although si si Tanjiro at si Nezuko na kay Esme, may handle ng ngayon. So, take off na natin the figure. Makita natin ng sobrang bangis ng Nendroid series at pagkaka-sculpt niya. Ang lasa talaga. Disassemble yung mga parts. Ang reason kasi ba't nila nilagyan ng syempre anti-moisture din at the same time hindi magkalat yung pigment ink ng figure as the time goes by. Katawa, even yung talagang niya butterfly pin niya sa likod. Check natin na. Sa each and every Nendroid naman napapalitan talaga ng faceplate. So eto siya guys, sobrang angas talaga. Mag-zoom. So kung napanood nyo yung Kimetsu no Yaiba, yung season 1, nandun siya. Ang karakteristik niya sobrang tahimik lang at the same time sobrang intellectual niya. Kasi napakatalino din ng 9 pillars ng Demon Slayer.
Although yung kanyang weapon is makikita doon sa anime na walang talim eh. Manipis lang. So ito. Yung sword niya. So hindi rin pwedeng i-underestimate yan kasi ito kasi nagtataglay siya ng lason as insect Hashira. So ito pa yung mga kasama niya, dalawang faceplate, isang nakangiti. Ito cute. Then sa likod natin yung scotch tape. Yan. Stand, then spare hands, feet. At ito nga yung kanyang cape. Sport stand, then check natin kasi alam ko usually pagka lahat naman silang Hashira eh. Yun ang pinaka ng uniform nila sa likod. Check natin yung pinaka cape sa likod. Ewan ko lang din hopefully wala. Natakpan na kasi ng pinaka niya, robe niya. Yung pinaka symbolize ng na Horoboso or yung destroy. Either way. So ayun, last check natin yung kanyang pagkaka-sculpt. Sobrang bangis talaga. Zoom guys. Ayan. Nasaya na aking butihing kamay kasi trabaho eh. Hindi rin tayo makaka-acquire ng ganito kung hindi rin magsisipag sa work. At eto ng aking libangan dito eh, mag-collect ng mga figures. So ayun, sobrang angas. Even yung color texture niyang hair niya, makukuha din naman talaga eh. Ano ba to? Purple. Guys. So again, gagawa ako separate video regarding sa assemble nito kasi nakakain oras talaga. At ayun, pagka na-post ko na rin, kasama na siya nito, si Boy Umay. Diba? Okay. Again guys, maraming salamat sa pagsama and samahan niyo muli ako sa susunod na unboxing. Hopefully by next week then or this week. Si Gion eh. Okay. Maraming salamat muli guys sa pagsama and eto ang inyong tropa na si Maro hanggang sa muli. Thank you. Bye-bye.